Dead on the spot ang isang helper matapos na masagasaan ng dump truck sa barangay Bañadero, Daraga Albay alas 2:50 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima bilang si alias Nald, nasa hustong gulang, habang ang sospek ay si alias Noy, 32 anyos at parehong residente ng bayan ng Bulusan, Sorsogon. Ayon sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, kargado ng mga bato ang dump truck at patungo na sanang Sorsogon nang bigla itong mawala ng preno. Dahil dito, bumaba ang biktima, ngunit nasagasaan naman siya ng hulihang gulong ng dump truck. Wala nang buhay ang biktima nang madatngan ng otoridad. Nawalan po ito ng preno upon interview po ng mga traffic investigator natin. Then sa sobrang nataranta po yung helper na kasama po nito, kasama ng driver sa dump truck, umano po ay, ito po ay tumalon at yun po, nasagasaan po siya ng gulong sa likod po ng truck. Hindi na sinampan pa ng kaso ang truck driver ng naiwang pamilya ng biktima. Sinagot na rin ang kumpanya ng truck ang lahat ng gastusin sa lamay at pagpapalibing sa nasawing helper. Muling nagpaalala ang PNP sa mga motorista na suriin ang minamanehong sasakyan bago umalis para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.